So, bakit ba marami naninegosyo ng milk tea? Kasi ito yung trend ngayon milk tea. So, sa mga estudyante, ito mabili. Alright, so positive day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Mike and James Project. Magandang tanghali sa lahat ng Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. Gigi Sunga. Alright, so nandito tayo sa Bukay, Milk Delicious. Yeah. So alamin natin ano ba yung marketing strategy nila. Paano ba kumikita ang isang milk tea, okay? So, at magkano ba ang franchise? So, sa lahat ng gusto magnegosyo ng milk tea, let's see kung kaya, okay? Right, so ito yung Milk Delicious. So, it's a franchise yan. Parang Pampanga ata ang kanilang main office. Okay, so bakit ba marami naninegosyo ng milk tea? Kasi ito yung trend ngayon milk tea. So, sa mga estudyante, ito mabili. Tingnan natin ano yung kaibahan ng milk tea. Okay, so ito pagpasok mo, green milk tea. So ito siguro, may mga quotations sila, di ba? Never give up. Okay, focus ka lang sa buhay, bro. Si ma'am, ay ma'am. Ano po na yung ma'am? Sandy. Si ma'am, ay ma'am Sandy. Ma'am Sandy, kumusta? Nakakailang milk tea karo. Depende po kasi sa mga tao. Ano mga estudyante, mga kliyente mo? Mga high school po, kalayaan. So, maganda talaga yung milk tea pag malapit ka sa school, no? Like yung milk tea sa amin, sa school namin. Tatlong school kami doon kaya mabili yung isang milk tea doon. Huwag na muna natin mag-itin ng kanyang pangalan. Pero dito, since nasa Milk Delicious, no? Milk Delicious. Ang ano rin nila dito, clients din nila, mga estudyante na. Ano po ba meron kayo dito, ma'am? Milk tea po sa milk tea. Meron po kami mga cheesecake. Mga flavor na dito. Ito yung may no-offer nila. May fruit tea. Apo. Okay. So ito, may healthy, may fruit tea. Ikaw na yung dito na. Mag-isa mo lang dito. Ikaw na lahat. Ikaw na. Okay. Pwede, di ba? Ito yung mas napaka mapayapa ng kanilang ng kanilang kapaligiran dito. So yung milk tea, pwede ka rin mag-offer ng iba-iba Meron kayong mga ma'am, sandwiches? Wala. Bigit ko lang talaga. Kausap pa rin natin si Ma'am Sandy. Ang peak pala ng peak season, peak time na maraming bumibili ng milk tea ay ang tawag dito. Paggabi, no ma'am? Anong oras po? 5 to 9 po. Ayan, 5 to 9 p.m. So, ibig sabihin, siguro tingin ko sa marketing strategy, since may bumibili na ng 5 to 9, siguro ang pwedeng ito, ano lang naman suggestion, ang pwede kang mag-promote yung mga time na walang bumibili. For example, yung hapon, no? Gantong oras, buy one, take one, di ba? Pag gantong oras, from, ano oras ba ngayon? 3 to 5 or 2 to 5. Ayan, 2 to 5 p.m. Lahat ng bibili na 2 to 5 p.m. buy one, take one. Or buy two, may free na isa. Kasi yun yung walang bumibili. Huwag ka na mag-promo doon sa time na maraming bumibili. Kasi kahit walang promo, bibili mga yun Yung kasi yung hapon na ito yung uwian na dadaan muna sila dito, di ba? Tsaka siguro magti-take out, pasalubong, yun yung mga time niyan. So, talaga may bibili. Ang natin, yung walang bibili, pwede kang mag-promo. Kaya di ba misa sa mga ibang restaurant, makikita naman natin pag time na ganito, di ba?